Ngayong araw na linggo ay ating pupuntahan ang tinatawag nilang Pampanga Riverbank Road na magdudugtong sa tatlong bayan ng lalawigan. Ito ang bayan ng Bacolor, Guagua at Sasmuan. Medyo minto yung ulan, makakapagpalipad tayo dito para makita natin yung area of ulan. Napaka-relaxing magmotor sa kalsadang ito sapagkat napaka-smooth ng daan at maraming puno ang nakatanim sa gilid ng ilog. Naging paboritong hangout din ito ng mga mahilig mag-jogging at biking dahil napaka-presko ng kapaligiran. Dito rin matatagpuan ang Christ the Redeemer Park sa Barangay Santa Ursula. Nakikita natin may tulay doon, may tulay na baka. Ang dami mga bangkang ganyan, no? Sa unang pagkakataon ay ating susuyurin ang pinakadulong bahagi ng Riverbank Road na nagtatapos sa bayan ng Sasmuan. Kaya samahan niyo ko muli sa ating solo ride adventure dito sa Pampanga. So, what are you waiting for? Let's get it on! Isang makulimlim na umaga, dito tayo sa Santa Rita Mega Dike. So it's a cloudy Sunday morning and maya pa abak kaya kayong kabalan. So ngayon ang iba-vlog natin, kung nakikita nyo, ito yung Santa Rita Mega Dike, ayan. At ayun yung Santa Barbara Bridge. So, dati, nakakadaan na tayo rito maybe 2 times pero hindi pa natin naabot yung kabila. So, yung palang kabila, yung pangalan nun ay Riverbank Road, yung nakita natin sa maps. So, tatagos yun from Bacolor to Guagua and then nakita natin sa dulo, Sasmuan na yata. Yan. Ngayon, ang gagawin natin, titignan natin kung hanggang saan ba yung Riverbank Road at ano yung itsura niya kasi bali ano rin ito isa ring dike. Ginawa rin ito para ma-prevent yung flow ng lahar, especially nung kasagsagan ng lahar noong 1995, gano'n. Bali pinagawa yung daan na ito, yun nga, para ma-prevent yung pagragasa ng lahar sa mga bayan-bayan. So alam naman natin yung Bacolor tinamaan ng gusto. At saka yung parte ng Porac, yan. So time check muna. So it's already 9 o'clock in the morning at sana wag umulan para magiging maganda yung flow ng ating pagbiyahe papunta dito sa Sasmuan or dito sa pagbaybay natin sa Riverbank Road. So samahan nyo ako sa ating biyahe dito sa may Riverbank Road at para malaman natin at mapuntahan yung pinakadulo. Daming bikers ngayon, no? Naku, kasasabi ko lang yung pag-ambon kanina, ngayon umaambon na. Dali. Yung ating mahiwagang salamin. Let's go na. Ayan, nasa taas yung Santa Barbara Bridge. Dito yan sa may Bacolor, Pampanga. Yung kaliwa, yung parallel na daan doon, dike din yon. Yan, bali pareho lang sila ng pupuntahan, kaya lang mas mahaba itong parting ito, yung Riverbank Road. Kasi nakita natin dun sa mapa, dire-diretso ito hanggang dun sa may Sasmuan. Last time minabutan tayo ng ulan dito, ang lakas. Bilib din ako sa mga bikers, Kung titingnan mo, ang ninipis lang yung mga katawan nila, ang papayat, pero ang lalakas ng resistensya. Kasi hindi rin biro yung magbike Nung kabataan natin, nagbabike din tayo. Casa Esmeralda. May nakikita pa tayong isang tulay doon,
Huwag na lang sana lumakas yung ulan. Balak natin magpalipad ng drone kanina, kaya lang umambon na eh. Para makita sana natin yung Santa Barbara Bridge. Tataas ng mga poste oh. Ito na yung bridge. Ano pala ito? Guagua Highway. Ayan, ito Guagua Highway pala. Barangay San Agustin, Guagua. Okay, diretso pa tayo. May kainan pala rito. Ang ganda ng mga water lily oh. Tingnan yung kulay nila, light green. Ano nangyari dito? Tingnan nyo. Tapos doon parang tinabas dito oh. Ito, tingnan nyo. Ayan oh. Para siyang island. Tinabas. Ayan oh. Ay naku, umulan na. So yung palang kalsada kanina, yung sinasabi kong parallel road, hanggang doon lang. Ito ginagawa pa ito oh. Ayan oh. Tingnan natin. Ito hanggang doon lang pala. Tapos dito parang sinisimentuan na ba o ano. Hindi ako sure kung nakasemento na. Pero dito nagukay sila. Tsaka pag nandito ka, nakikita mo na yung kulay red na building na yon. Yun yung bagong building dun sa may Minalin area. Mamaya daanan din natin. Para lumalakas yung ulan. May nakikita rin tayong ano ron, no? Floodgate. Ayun. May mga number pala yung ano nila rito, yung mga solar post. Ayun, solar lamp post. Ay naku, lumakas yung ulan. Bali ito yung isa pang bridge magdudugtong sa Guagua at saka sa Minalin. Medyo lumakas yung ulan no? Nandito pala yung statue. Ito pag linggo maraming ano, parang maraming nagtitinda pag linggo oh. Dahil maraming namamasyal siguro. Ito na yung Christ the Redeemer statue. Ito marami palang nagtitinda rito pag ano, pag Sunday. Ayan oh. Naulanan na tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Tandaning Lugod, Christ the Redeemer. Tignan natin. Ay, ito yung Christ the Redeemer statue, dedicated to our parents Salvador and Belenda to Torres and the people of Guagua. Yung sa likod nito, Place Dan na. Ang laki nito oh. Ang laki ng wang oh. Ito. Ang laki ng wang oh. Ba, marami sila oh. Marami sila. Ito pa oh. Dalawa. Tatlo. Yung isa patay na yata. Kinakain na ng ano yung isa. Tandaning Lugod. Naglagay sila ng ano rito, mga padlock. May ibig sabihin yan eh. Yung mga padlock na yan eh. At doon meron din tayo nakikitang namamasyal oh. Ayun, nagpipiknik sila.
Meron kasing park dito eh. Ito yung park. Siguro paghapon, marami pumupunta rito. Kaya lang, ano ngayon eh. Yun na, umuulan. Ito yung mga ano. So, dito kayo. Dito kayo. I will let you live. Yan. Diyan kayo, diyan kayo. Dito kayo. Yung iba, pinalalaban nito eh. Yan. Bye-bye. Diretso na tayo. Umulan na. Nagsuot muna tayo ng raincoat. Kahit medyo mahina lang yung ulan, eh, nakakano rin. Ay, ano pala dun, no? Meron palang community dun, lubog. Ayun, yung iba, nagpapahinga muna rito. Yung mga walang kapote. Ano ba ito? TESDA PTC Guagua. Ito pala yung TESDA sa Guagua. Ayan, no? Kung gusto nyo mag-aral, dito pala. School pala ito. Dito, kung mapapansin nyo, binigyan nila ng bakod. Ay, lumalakas pa rin yung ulan. Marami na rin palang kabahayan dito. Ayan, oh. Dito sa mismong dike. Kasi yung likuran ng mga kabahayan na yan, ano na eh, mga palaisdaan. Guagua Municipal Evacuation Center. Ito pala yung ano, evacuation center. Yung mga building na to. Ito, kung kakanan ka rito, mararating mo yung ano, San Rafael, and then yung papunta ng mismong pinakabayan ng Guagua. So tayo didiretso pa tayo hanggang hindi tayo makarating dun sa pinakadulo ng Riverbank Road na ito.
problema lang ito, hindi tayo makakapagpalipad kung hindi titigil yung ulan. Hindi natin makikita yung aerial view. So ito, ano ba ito? Mga junk shop. Ang dami nila oh. Marami palang junk shop dito. Ayan, medyo dumiwanag na rito. Sana titigil na yung ulan. Ang daming basura. Ano ba ito? Ay, ito yata yung MRF ng Guagua. Oo. Ito nga. Yan o, ang lalawak ng mga palaisdaan. Bali, ano kasi ito eh, mga coastal town ng Pampanga. Yung Guagua, Lubao, Sasmuan, Minalin, Macabebe, Masantol, Apalit. Yun yung mga bumubuo ng coastal town. Parang nakikita na natin yung pinakadulo, yun no? Ewan ko lang kung walang palikuyan. Ito ang lalawak. May nakikita na tayong church doon no? Yun na yata yung simbahan ng ano eh, ng Sasmuan. O parang yun na nga. So ito, malapit na siguro sa dulo ito. Kung titignan mo parang maghitid na yung daan eh. Pero ano, kinain lang ng damo yung, ayun, oh. Lumabong na yung mga damo rito. Siguro wala nang masyadong dumadaan. Dahil ano na, malapit na tayo siguro sa dulo eh, yun, oh, nakikita natin yung dulo. Buti na lang, medyo uminto na yung ulan. Oo nga, yun nga yung simbahan ng ano, ng Santa Lucia. Oh, dito wala nang ulan dito. Dito sa kabila mga palaisdaan din, no? Parang mahaba pa, oh. Ang daming ibon. Ayun. Yun na nga yung simbahan ng ano, ng Sasmuan. Ayun, oh, nakita natin yung design niya, ganun. Natatanda natin katabi lang niya yung ano, yung parang tower na yun. Yung mga antenang yun. Kasi last time galing din tayo dyan eh. Maraming mga isda rito.
Ito na yung dulo. Narating na natin yung dulo ng Riverbank Road. Ano kayang makikita natin? May paliko pa. Pasok pa tayo rito. Ito. Ang daming heavy equipment. Okay. May magtatrabaho yata eh. Ayan. Ito na yung dulo. Ang daming bangka. Wow. Okay. So narating na natin yung pinakadulo ng Riverbank Road. At yan yung itsura niya, oh. Dito pala. Siguro ano nito eh, Pampanga River na siguro ito. Ayan, oh. Ang daming mga bangka pumapasada. Tapos nakikita natin may tulay doon, may tulay na bakal. So yun, ito pala yung pinakadulo itong kalsada dito. First time nating narating, nakikita na natin yun, yung Santa Lucia Church. Tapos nandun yung kulay green na bakal, oh, yung tulay. Yung ano yan, yung San Pedro Bridge. Ayan. Tapos nandito yung mga namamasada. Mga bangkang namamasada. Parang yun yung docking area nila doon. Pero dati nung pupunta tayo dito sa may Tatuan, doon sa tabi ng bridge mismo, doon sila nagsasakay. Doon sa ilalim ng tulay na kulay green na yon. Tapos dito, parang barangay hall siguro yun. Hindi ko alam kung San Antonio ito o Santa Lucia. Yan ang lawak ng Pampanga River. Tapos makikita natin na maraming mga ano dito, mga heavy equipment. Ayan. Meron pang daanan dito. Baka diretso ito hanggang dun sa ano. Hanggang dun sa tulay. Baka kukonekta rin yan dun. Ito yung mga bangka. Tingnan natin. Naalala ko tuloy yung nag-attend tayo ng Libad doon sa Palit. Ang dami mga bangkang ganyan, no? Ayan. So medyo minto yung ulan. Makakapagpalipad tayo dito para makita natin yung aerial view ng lugar dito.
So dito na magtatapos yung vlog natin tungkol sa pagpasyal dito sa may Riverbank Road. Dito sa may Guagua and Sasmuan area. Kasi doon sa Sasmuan na eh. Ewan ko lang kung pinatatayuan natin pati pa ng Guagua or Sasmuan. Pero pinag-iiwalay sila ng Pampanga River. So right, safe always, Kabalet. See you when I see you and signing out.